Bagong career opportunities po para sa ating mga HVAC technician at sa ating mga refrigeration engineer po papunta dito sa New Zealand. Kung iyong trabaho ay isa sa mga nabanggit na yan, tamang-tama ang video ito para sa iyo kung ikaw ay nangangarap makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. Dahil sa video natin ngayon, pag-uusapan po natin kung paano ka makakapag-apply dito bilang isang HVAC technician o kaya naman ay bilang isang refrigeration engineer. Kaya kung ikaw ay interested applicant po na nangangarap makapunta dito sa New Zealand, tapusin lamang ang video ito na sa ganun po madagdagan po ang iyong kaalaman at magkaroon ka ng idea kung paano ka makakapag-apply papunta dito sa New Zealand. Kamusta po kabayan at sa ating mga kapwa overseas Filipino workers sa bansa ka man naroon, sana po ay lagi po tayong ligtas at nasa mabuting kalagayan. So welcome po sa ating YouTube channel kung saan dito po sa channel natin lagi natin pinag-uusapan ang mga bagong job opportunities o career opportunity po para sa ating mga Pilipino OFW na nangangarap makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. Dito kalimitan pinag-uusapan din po natin ang mga daily lives po o mga tips po ng mga OFW natin kung paano sila namumuhay dito o kung paano sila makakapag-apply papunta dito sa New Zealand. Sa video nga po natin ngayon, ang ating pong topic o ang ating pong pag-uusapan ay bagong job opportunity po para sa ating mga HVAC technician at sa ating mga refrigeration engineer po na nangangarap makapunta dito sa New Zealand. Sapagkat ang New Zealand po ay nangangailangan po ng mga Pilipino HVAC technician at Pilipino refrigeration engineer po para makapagtrabaho dito sa New Zealand. Para po sa qualification po para sa nasabing posisyon, dapat po meron po kayong minimum of 5 years experience po sa installation, sa maintenance, meron po kayong refrigerant handler certification po. At ang mga nasabing posisyon ito po ay preferably po para sa ating mga ex-abroad po o sa mga nasa abroad po sa ngayon or currently po nagtatrabaho outside the Philippines po. So ang trabahong ito ay para po sa inyo. Kaya kung kayo po ay isang interested applicant at sa tingin nyo po magiging qualified kayo, mag-apply lamang po kayo para sa nasabing posisyon. Para po sa mga requirements na kinakailangan ninyo, mas maganda po na kayo po ay dumirekta po sa opisina ng sa ganun po. May paliwanag po nila sa inyo kung ano po ang inyong kinakailangang ihanda at ipasa sa kanila para sa nasabing posisyon. Kung kayo po ay mag-a-apply para sa nasabing posisyon na ito, siguraduhin lamang po na meron po kayong valid passport po. At least mas maganda 2 years before expiration po. Ang sa ganun, hindi kayo magkaroon ng problema kung kayo po ay magpapaprocess ng inyong mga papeles. At siguraduhin lamang po na meron po kayong lisensya sapagkat ito po ay kinakailangan na sa pag-apply ng trabaho dito sa New Zealand. Kaya mas maganda po, preferably po, ang isang aplikante po papunta dito sa New Zealand ay meron pong Philippine license po na nakahanda. Paano naman po tayo mag-a-apply para sa nasabing posisyon? So napakadali po lamang yan. I-follow lamang po ang Facebook page po ng Staff House International Resources. At dyan po sa kanila pong FB page, makikita nyo po ang kanilang physical address dyan sa Pilipinas. So bali sila po ay meron pong dalawang opisina dyan sa Pilipinas. Meron po sila sa Manila at meron din po sila sa Cebu. Kaya kung kayo ay isang interested applicant, maaari po kayong pumunta sa pinakamalapit na opisina nila para sa pag-apply para sa nasabing posisyon. At yan po sa kanila pong FB page, makikita nyo rin po ang kanila pong email address. Kaya kung kayo po ay medyo malayo po sa kanilang mga opisina, subalit gusto nyo mag-apply, maaari po kayong mag-send ng inyong pong CV o inyong pong updated resume sa kanilang email address. So, yan po ang kanilang email address. So maaari po kayo magpasa ng CV o resume po sa email address na yan kung kayo po isang interested applicant po at sa tingin nyo kayo po ay qualified para sa nasabing posisyon. So ang New Zealand po ay isang no placement fee country po. Kaya naman po sa Staff House International Resources po, sila po ay no placement fee, no salary deduction at no processing fee. Kaya kayo po ay makakapag-apply sa kanila na wala kayong iintindihin na malaking bayarin. Subalit palagi po natin sinasabi na kahit na po ang pag-a-apply sa New Zealand ay no placement fee, kinakailangan nyo pa rin po maghanda ng pera. Sapagkat kayo po ay mag-aayos ng mga requirements, kayo po ay magpapaluwas-luwas papunta sa opisina, kaya kinakailangan nyo ng pamasahe. At kung sakali pong kayo po ay maselect na, o ibig sabihin meron na po kayong company, meron na po kayong kumpanya na pagtatrabahuhan dito sa New Zealand, kinakailangan nyo po magpa-medical. At muli po, ang medical po ay ating pong sinasagot at hindi po yung sinasagot ng mga agency or company po na ating pinag-a-applyan. Kaya kahit po sinasabi natin na ang pag-apply dito ay libre, lagi po natin tatandaan, meron at meron pa rin po kayong gagastusin bago kayo makaalis ng Pilipinas. Reminder lamang din po para po sa ating mga applicant po papunta dito sa New Zealand, lagi po tayong mag-iingat sa mga illegal recruiter po dahil sa panahon po ngayon, kahit po legit ang ating po mga agency, merong mga tao po na magpapakilala na sila po ay isang staff ng isang legit agency at sasabihin na nagtatrabaho sila dito. Para po makasigurado na kayo po ay hindi ma-scam, mas maganda po makapunta po kayo sa opisina na sa ganun po. Sigurado po kayo na ang inyong pong mga kausap sa inyong pag-apply ay talaga pong office staff ng isang legit na agency. At lagi po natin tatandaan sa oras na kayo po ay hingan po ng kahit na sino po na kumakausap at nagsasabi sa inyo na tutulungan kayo, subalit hihingan kayo ng kapalit na pera, pag-isipan nyo po muna mabuti yan dahil muli po sinasabi po natin paulit-ulit, libre po ang pag-a-apply sa New Zealand at hindi na kailangan maglagay po sa mga tumutulong sa atin para makapunta dito sa New Zealand. Muli po ang ating pong gagastusan lamang kung sakaling kayo ay ma-select na
ay ang ating pong medical. Bukod po dyan, wag po tayo magbabayad basta-basta. Kung meron po mga tao na magpapaliwanag po sa atin ng mga ganito ganyan, subalit may kapalit na pera. Muli po, mga kababayan, hanggang dito lamang po ang ating maiksing video. Sana po ang video ito ay may matulungan at mayroon po kayong matutunan sa ating video. Muli, maraming salamat po. Mag-iingat po tayo palagi at God bless po, kabayan.